Talongan Dalagit. Tugnaw na kayo yoy sa hangin. Paling-paling ko nandito nga lugar. Bisag asa lagi ka mo. Kilid sa kilid ni mo. Likutan ka upuan mga... Dito lang sa likod. Dami tayo nung pero... Ako matay ko yun. The first time ang ate ko magkakaroon talaga. Grabe na tunawan dito. Nakakakuag init dito. Grabe ka tunaw. Wow. Sa akin pa ako kayo. Ha? Ano yun may sa kinabakuan? Grabe ka tunaw.
Gabon ba? Gabon.